Bakbakan ni pambansang kamao Manny Pacquiao at Cuban boxer Yordenis Ugas tinutukan ng boxing fans sa Hilaga at Gitnang Luzon. Silipin sa report. Tinutukan ng boxing fans sa Pangasinan ang laban ni pambansang kamao Manny Pacquiao at Yordenis Ugas ng Cuba. Talo man daw si Pacquiao, siya pa rin ang kampiyon sa kanilang puso. Una, Pinoy pride. Pangalawa, loyal tayo sa kanya sa lahat ng kanyang naging laban. Pangatlo, manalo man o matalo, Pacquiao pa rin tayo. He made use his reach, okay, yung reach niya. Okay, yung reach niya, since mas matangkad siya kay Manny Pacquiao, ginamit niya, nag-jab siya, and then pagka nakaka-open, he's throwing his right hook at tumatama naman successfully kay Manny Pacquiao. Dismayado ang ilang boxing fans sa Ilocos Norte sa pagkatalo ng pambansang kamao. Dahil sa pagkabigo ni Pacman, panahon na raw na magretiro siya sa kanyang boxing career. Pwede na siyang mag-retire kasi napatunayan naman na sa sarili niya, he already got his record, no? Okay, yung legacy niya nandun na. At kahit naman natalo siya ngayon, I know and everybody know na si Senator Manny Pacquiao is always be Manny Pacquiao. Nalungkot din ang boxing fans sa Isabela dahil sa pagkatalo ng People's Champ. Hindi raw napaghandaan ni Pacquiao ang galaw ni Ugas. Tinutukan din sa Nueva Ecija ang laban ng fighting senator kontra kay Ugas. Naghatid ang Cabanatuan City Government ng free viewing sa mga residente. Sa Pampanga, nagmistulang national holiday ang laban ni Pacman. Tahimik at payapa ang mga kalye at walang traffic dahil tumutok sila sa laban ng Pinoy legendary fighter. Joan Punsoy, Balita Amyanan.